Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no sa pin di mano no sa mundo ng social media. Tila binatikos nga ng sobra-sobra itong sikuting ng Norte dahil sobra na ang ginagawa sa bansang Pilipinas. Dito nga natin makikita mga kaibigan, pati nga si Senador Bato de la Rosa ay nawawalan na ng galang kay Kuting ng Norte na ito dahil nga di umano sa mga kababalaghan na ginagawa at talagang nagbaliktad na ang kanyang mga sinasabi. Walang sariling paninindigan, dakilang traidor, dakilang manggagamit. Ito ang binansag ng maraming natasan kay Kuting ng Norte na ito. Dahil kung matatandaan nga natin ang naging interview niya nga kay Boy Abunda, ang mga presidential na mga lima na ito ay... Sinabi niya sa naging kataga niya na never niyang papapasukin ang ICC sa bansang Pilipinas, pati nga noong 2019. 18. Dito natin makikita na tila ngayon nga ay talagang gusto ng papasukin ni Kuting ng Norte ang ICC sa Bansang Pilipinas at tila nagsama pa nga ng mga kakampi gaya lamang ni Castro, ni Raul, ni Abante at ng mga iba pang pulpolitiko na mga dakilang bayaran dito sa Bansang Pilipinas. Dito nga natin mapapatunayan na talagang ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan, ginagamit nila ang pera para mapabagsak lamang si former President Rodrigo Duterte. Dito nga kasi natin makikita mga kaibigan na walang ang bahid na korupsyon itong si former President Rodrigo Duterte at talagang Iniipit lamang ang naging kaso na war on drugs at pinipilit na marami nga itong kamalian na ginagawa ngunit kung makikita natin magkakagulo nga sa bansang Pilipinas kung pilit na papapasukin ang ICC sa bansang Pilipinas. Well mga kaibigan, para nga sa karagdagang impormasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka blamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag -suporta. Gusto kong magbigay ng reaksyon sa pinaka-latest na statement ni Speaker Romualdez tungkol sa issue ng ICC. So, dito po sa Philippine Star na headlines. House to adhere to Marcos policies on ICC. Speaker. So, very clear ang sinasabi dito na kung ano ang stand ng Executive Department, ano ang stand ni Pangulong Marcos Susunod ang House So uh, Alam naman ng Speaker Kung ano yung stand Ang tagal na nitong stand ng, May napanood akong interview ni Maharlika Kay BBM noong 2018 yung vlog ni Marley kakapon, napakaklaro yung statement ni Bongbong Marcos pa noon na hindi naman tayo koloni ng mga puti na yan. Bakit tayo pakikialaman? That was 2018. Wala silang karapatan na pumasok. Nang hihimasok sila sa kalayaan ng ating bansa. Wag tayong Huwag tayong papayag na papasok ang ICC sa bansa. Ganun, ang dami niyang sinasabi. Na, nungunaw, napakagandang pakinggan. 2080 na. So very clear ang policy. Kahit hindi pa siya presidente, ayaw niya. Nung kandidato na siya, ganun din. Malala ko pa. Interview ni Boy Abonda sa limang presidenciables. BBM, Lacson, Moreno, Leni, Isko. Pare-parehas na question ang tinanong. Will you allow the ICC to enter? Lahat tong apat sabi yes. Isa lang ang nagsabing no. I will not allow them. Tandang-tanda ko kasi gumawa ko ng analysis yung interview ni Boy Amunda sa niya. No, I will not allow them. That's the stand of then candidate BBM. Nung nanalo na siya, ganun din ilang basis niyang paulit-ulit na no jurisdiction, uh, no jurisdiction ang ICC. So that's the policy of the president eh itong speaker natin kala bobong mga Pilipino eh we will adhere eh kung very clear na ang stand ng Pangulo eh bakit dyan sa house ina nyo pa yan na mag ng mga resolution, urging the government to allow entry of ICC kalukuhan yan, Mr. Speaker. Hindi kami bobo. We can read in between the lines. Merong kayong plano. So, in short, ako, hindi ako maniwala dito sa sinasabi ni Speaker Romualdez. Bakit niya sinabi niyan? Siguro just to ano, let the issue die down kasi habang umiinit yung usapan na yan na napapansin ko analisis analysis ko lang ito na ano, lalong pinag-uusapan both mainstream media and the uh, social media habang pinag-uusapan yung ICC na issue na yan lalo lang sumisikat si Pangulong dating Pangulong Duterte yung simpatya ng taong bayan na pupunta sa kanya. Kasi after all these years, yung six years na panunungkulan ng dating Pangulo, one of the best presidents we ever had. Oh, na, nabanggit pa nga ni BBM yung interview noong 2018, interview ni Marlica na, ang Pangulong Duterte sabi niya, napakataas ang satisfaction rating niya 80% plus. That was 2018. Ibig sabihin, majority ng mga Filipinos, they approve of what President Duterte is doing. They approve itong drug war na ito. Ganun ang sabi niya eh. Kaya hindi pwedeng makialam ang ICC. Oh, true enough, pag alis ni PRRD as president, mataas pa rin, 80 plus pa rin ang satisfaction rating. One, I think, the highest. Don't know kung may makakatalo pa ba sa rating ni PRRD Yung six-year term niya, talagang poros excellent. So, maraming nagmamahal sa mga Duterte. PRRD and BP Sara. Yung 32 million Pilipinos na bumoto sa kanya plus yung makalay ni Isko o Isko Duterte rin yan eh so madami ang nagagalit madami ang nakikisimpatya kay Pangulong Duterte itong usaping ICC na planong papasukin. so yung sinabi ngayon ni speaker ano na lang yun yung damage control sabi niya nga, we will adhere. Siguro nararamdaman nila na ayaw ng taong bayan. Yung sinasabi na these are just sentiments of the congressman na kalukuhan. Kung ang mga nag-file ng resolution lang sana ay yung makabayan block, understandable yun. Dahil mortal na kaaway ng magkawayan Duterte and yung makabayan black. Ang masama, kahit na itong congressman Abante, I think last June, nagpahayag kasi siyang chairperson ng Committee on Human Rights sa Kongreso. Nagpahayag na siya na walang karapatan. Ang ICC, very clear. Oh, bakit ngayon biglang nagbago ang stand ninyo? Uh, Honorable Congressman Abante Pabago-bago kayo eh uh, Congressman Lagman uh, Edsel Lagman oh, Mas okay pa ito dahil oposisyon So Ulitin ko Huwag tayong maniwala Kay Speaker Martin Romualdez, Mayroong plano yan Ah uh, may nabasa akong article si Senator Bato Dilarosa. Yung statement ng Pangulo na we will study. Bakit nagbago ang ihip ng hangin? Ganon ang question ni ni Senator Bato. Eh. Very clear naman nung una na ayaw niya. Eh. Ngayon, pag-aaralan. Yun ang mga kaduda-duda, pag-aralan ang labo ng stand ng Pangulo ngayon. Hindi katulad nung una na very clear. Ngayon, lumalabas, ano eh, wala siyang paninindigan. Sabi ni Marlika, walang balls. So, bantayan po natin mga kaibigan itong ICC na medyo ayos-ayos na yung impeachment. Dahil nagsalita ng Pangulo, very clear, we do not want BP Sara to be impeached. She does not deserve to be impeached. Very clear. O, oh, dito tumayimig sila. Itong statement ng malamyang Pangulo na ito na we will study. Wala, lalo lang kayong nangpapagulo, Mr. President. Kaya pati si Senator De La Rosa, sabi niya nga, intriguing o oh, nakakabigla. O, oh, anong sabi ni Senator De La Rosa? in case napapasokin, he will not submit himself to foreigners for investigation Tatay Digong anong response niya patayin niyo muna ako Oh anong ibig sabihin nun? wag magkamali ang administrasyong ito at itong Speaker of the House pag ituloy ninyo ang inyong plano papasukin ang ICC, investigan ni Tatay Dio, sabi niya, patayin niyo muna ko. Ibig sabihin, lalaban yan. Senator De La Rosa, ayaw niya. Hindi siya magpakita. So, magkakagulo ang taong bayan. Kasi ang mga diehard Duterte supporters, kagaya ko, kagaya nyo, papayag na lang ba tayo na apak-apakan ng ICC ang uh, pagkatao dangal serbisyo ni Pangulong Duterte? Ano sagot nyo? No way, di ba? Marami na ang naghahanda dyan, pupunta na sa mga kalsada sa magkakaroon ng civil unrest. Yan ang gustong-gustong -gusto mangyari ng mga komunista. Kaya tingin ko, ano na ito eh, uh, nahulog na talaga sa patibong ng mga komunista itong si Speaker Romaldes kasi nakikipag-tie up na siya mismo sa mga leftist uh, last Saturday yes November 18 report na natanggap ko nakipag-meeting siya sa mga top communist leaders sa Toro Campo uh, Teddy Casino Lisa Masa anong pinag-usapan yung pagpapalaya ng mga top communist leaders na nakakulong ngayon. Yung pagkaroon ng peace talks, ceasefire then peace talks. tapos pag uh, abolish ng NTF-ELCAT at lahat ito is positive ang dating kay Speaker Romaldes at ire-recommend niya sa Pangulo. Yun ang natanggap kong report. So, nakaka- ano? Naka alarming, nakakabahalan ang nangyayari sa ating bansa ngayon ng dahil lang sa sobrang ambisyon sa politika. Huwag po tayong maniwala dito sa Speaker of the House na ito. Connected ito sa ambisyon nila by 2028. So, papaano nila siraan? Example, ano? Uh, para mas uh, uh realistic, ako, mag-apply ako. Maging vlogger ako ng Malacanang at sisiraan ko yung tatlo. Pierre uh, PRRD, BP Sara at Marlika. So ano bang ano, ano bang gagamitin kong issues uh, para siraan si PRRD? Uh, yung extrajudicial killing sa war on drugs. To me, wala na yan, hindi effective issue kasi dyan siya minahal ng taong bayan. Yung kampanya niya, yung election campaign niya na I will say uh, this country, uh, is iligtas ko ang kabataan from itong droga. Kaya siya binutuhan ng taong bayan, hindi ini expect na manalo ang isang Mayor Digong at isang rason dyan yung kanyang drug uh, war na tinupad naman niya. So, hindi, ano, hindi effective. Kahit itong issue ngayon ng ICC, pagpasok, dumarami ang nagsisimpatya kay Tatay Digong dahil ditong ginagawa ni Tamba sa Kongreso na, excuse me, ICC uh, issue. So, hindi effective na paninira. Ano pa, yung kanyang corruption issues nung siya ang nakaupong presidente. Uh, alam ko lang, yung Parmalay Executives, yung the Department of Health. Yun lang ang issue niya uh, na ano naman, ang dapat nakasuhan lang yung mga parmalik executives lang eh walang patunay na involved si PRRD sa parmali corruption no pa yung Department of Agriculture yung naging secretary niya si William Dar grabing uh, importation kailang hindi naman siya ano doon Uh, walang direct link So ano pa Yung personal niyang buhay Wala eh, Ginagawa nga yung joke yung kanyang Maraming asawa <laughs> o, Paano siraan si Tatay Digong Wala akong makita Hindi naman siya santo Kailang Ano eh yung He can relate ito ang kulang ng presidente ngayon natin, si BBM. Hindi siya makarelate sa taong bayan si Tatay Digong. Anak to. Ang sarap makinig pag siyang magsalita. <laughs> Kompleto jokes. Hmm. So, karakter, mahirapan i ang karakter ni Tatay Digong dahil unique ang karakter niya. Uh, sabi ng toto, yung pagmumura niya, nako, mas lalong napapamahal siya sa taong bayan yung pagmumura. I'm not saying na magandang magmura. Kaya lang yung mura style lang yun. Pinapakita niya yung tapang malasakit. Wala siyang kinakatakutan. Oh. Maalala ko ang ating minamahal na DJ Bantag. Nagmumura din. Kaya lang style lang yun. Okay? So, next. Kay Bipisara Sara. Paano sisiraan si Bipisara? Sara? wala na lumang issue na yung confidential funds yon ang kanyang uh, unang uh, pagkakamali at ngayon uh, inamin naman niya na divisive yung ano at hindi niya na itutuloy to me tapos na ang ano tapos na ang uh, issue on confidential funds na nalampasan niya na yun. ano pa ang mga issue job performance wala kang ako ha, wala akong nakikitang problema sa performance niya lalo na sa DepEd napakaganda ang ginagawa ng ating secretary Sara as vice president ganun din very supportive siya sa administration ito hindi siya palaban karakter o yung panapak niya yung sinapak niya yung sheriff nako pabor sa kanya yon korapsyon wala rin so mahirap siraan <laughs> itong si BP Sara at saka si CRRD. next kay Marley wala na ah, sinimulan na nila noon yung paninira kay Marley yung credit card utang <laughs> inaamin nga ni Marlica na marami siyang utag eh. E pa, paano po mga yon sisiraan ng santaw na inaamin niyang pala utang? awala ah, wala na. <laughs> e, yung credit card, normal pala dyan sa abroad. Kaya lang kaming mag-asawa, takot kaming magkaroon ng credit card as in. Wala. Ayaw naming mangutang. Ano pa? Wala na. Wala na silang masilip na paninir na ako uh, unstoppable itong maharlika natin ngayon. Kaya ako noong una medyo inoobserbahan ko yung grabing banat niya. I think nagsimula siya August, last year, September nabigla ako ako number one na loyalista ng Marcos tapos binabanatan ng kuting kung ano-ano nang tinatawag Paul Brown Ah, uh, B. very shocking. But as time goes by, inobserbahan ko palaging with proofs, with documents, yung expose niya. Tapos, habang nakikinig ako sa kanya, she speaks from her heart. Ang motibo niya is, pagmamahal lang sa bansa, sa taong bayan. Yun lang nakita ko. So, paano mo sisiraan ang isang tao na nagmamahal sa bayan at saka sa kasabansa? Ay, eh, wala. Ano pa? So, ano ang kailangan gawin ng mga vloggers kung sino man yung mga... Kasi may sinasabi ni Marika na kalbong vlogger daw. Hindi ko maakuan. Hindi naman kalbo ba si Taning Pino? Hindi naman. So, good luck sa palasyo. Uh... Sino pa bang ibang sisiraan nila? Kami ako siguro. Kasama na ring sisiraan. Anong ibabato sa akin? Hmm. Buhay ko, sinasabi ko. I am the worst of sinners. Hindi ako santo. Nasa serbisyo ako, corrupt din ako. Nagnakaw din ako. Anong ninakaw ko? Bolpen, bond paper, mga ganyan. Mga ganong, ano lang, yung gamit sa opisina, iuwi ko sa aking bay para gamitin ng aking mga anak. Corruption na yun. But, uh, pinagsisihan ko na. Later on ko lang na-realize na, na uh, mali palang ginagawa ko. Nag-involve ako sa illegal activities. Nung bata-bata pa ako sa servisyo, dahil sa ambition kong mag-commit uh, ng... Uh, malaking pera. Nadaanan ko yun, yung greediness, yung love of money, nadaanan ko yun. Bisyo, karakter, inaamin ko na ano ako, yung ganyan, yung, yung sinful nature, tinagdaan ko yan. So inaamin ko, makasalanan ako. Siraan niyo ako eh, dati na akong sira. But kahit sira na ang buhay ko, Isinorrender ko ang buhay ko ng Panginoon At ngayon inaayos na ako ng Panginoon So, I don't know kung paano nila ako sisiraan Ang akin lang is Bakit ako nagblablag ng ganito It's all because of Love of God Love of country And love of my fellow men Dapat sana ako Nagre-relax ngayon Papahinga Soroy-soroy sa Bisaya kaon kaun, -kaun di ha Kainan ako'y kwarta Kailang hindi ko makonsensya na wala akong ginagawa. Nakikita ko ang mga kamalian. Pag hindi ako mag yun nga, evil triumphs when good men do nothing. So, sinimulan ni Madam Maharlika, hindi, eh, sumama na rin lang ako dahil uh, pa naman ako sa taong bayan. Eh. Pension. So, pagtatanaw ng utang na loob ko sa taong bayan itong ginagawa ko. So bring it on. Siraan nyo kami. Siraan nyo si Tatay Digong, BP Sara, bring it on. But you can never put a good man down. Di ba yun ang kasamihan? Lalong titingkad, lalong magniningning si Tatay Digong, si BP Sara, si Marlica, itong gagawin ito ng Palapalasyo. Good luck. Good luck. Dito nga natin makikita mga kaibigan ang mga karumal-dumal nga na ginagawa ng mga netizen na ito kay former President Rodrigo Duterte na talagang ginagawa na lamang nila ang kanilang mga trabaho at talagang trabahong manira kay VP Sara Duterte kay former President Rodrigo Duterte na talagang pababagsakit. Si Vice President Sara Duterte para wala na silang kaaway at wala na silang karibal dahil ang kagustuhan nga ni Kuting na ito, ni Castro at ni Lisa Smags ay maghari-harian nga sila sa bansang Pilipinas. Kaya ngayon nga ipakita nga natin ang matinding suporta sa mga Duterte para mabuwag na ang grupo ng mga aktivista ito at manggagamit at mga traidor na mga tao nagahaman sa pera na hindi naman pinaglilingkuran ang taong bayan. Well mga kaibigan kung kayo ang tatanungin ano ang inyong mga opinyon. Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.